Hindi lahat ng tukso ay madaling iwasan. Lalo na kung ang tukso mismo ang lumalapit sa iyo. Ako, si Boyet. Hindi ko ho tunay na pangalan. Isang boy at driver sa isang malaking bahay. Lahat po ng gagamitin kong pangalan dito ay hindi ho totoo. Tahimik lang ang buhay ko. Hanggang sa makilala ko si Ma'am Alona, ang kabit ni Mayor. Sa bawat titig, bawat haplos, unti-unting nagbago ang lahat. Hanggang sa natagpuan ko ang sarili kong nakikipaglaban sa isang bawal na damdamin. Kung kayo ho ang nasa kalagayan ko, ipagpapatuloy niyo ba ang ganitong relasyon kahit delikado? O lalayo kayo para iligtas ang sarili niyo? Dear Miss Love, ako po si Boyet, 27 anyos. Hindi ko ho tunay na pangalan. Tubong Pangasinan. Matagal na rin akong naninilbihan dito sa Maynila bilang boy. Minsan driver, minsan tagahatid ng mga gamit ni Mayor. Sa totoo lang, hindi ko ho naman pinangarap ang ganitong trabaho. Pero malaking tulong na rin kasi malaki ang sweldo at libre na ang tirahan at pagkain. Hindi rin naman kasi ako tapos ng high school. Hanggang 3rd year lang. Pero sa tulong nga ng isa kong kakilala, naipasok niya ako dito bilang trabahador. Kung tutuusin, maswerte na ako. Pero may isang bagay na araw-araw kong iniiwasan. Ang tukso na dala ng kabit ni Mayor. Si Ma'am Alona. Opo, siya ay kabit. Maganda si Ma'am Alona. Sobra. Maputi, makinis, palaging amoy mamahaling pabango. Parang artista. Sa bagay, hindi naman kukuha si Mayor ng hindi artistahing babae. Noong una, talamak ang chismis, bulong-bulungan sa loob na binabahay raw siya ni Mayor. Regalo raw sa kanya ang bahay na yun. At hindi alam ng legal na asawa. Walang nakakaalam. Kami lang. Kasi lagot kami kung sakali. At dahil abala si Mayor sa opisina at sa politika, halos araw-araw kong nakakasama rito sa malaking bahay si Ma'am Alona. Isang hapon, bagong linis ako ng sasakyan. Pawis na pawis ako at nagtangkang pumasok para uminom ng malamig na tubig. Pagpasok ko sa may sala, bumungad sa akin si Ma'am Alona. Nakaupo siya sa may sofa. Naka-short at santo lamang na puti. Kita ko yung maputing hita at balikat. Grabe talaga. Sobrang swerte ni Mayor. Boyet, halika nga sandali. Tawag niya. Kinabahan ako, pero nilapitan ko siya. Bakit ho, ma'am? Tanong ko. Ngumiti siya. Ma'am ka dyan. Alona na lang. Hindi ba't magkaedad lang naman tayo? Anya. Hindi ako makatingin ng diretsyo. Yung posisyon niyo ho, ma'am, kasi. Alona. Tumawa siya ng malambing. Hay nako, Boyet. Ikaw lang yata dito sa bahay yung marunong magrespeto eh. Yung iba dito, parang wala namang pakialam sa akin kung sino ko. Sa bagay, sabi pa niya. Napakamot ako ng batok. Ganun ho ba? Hinawakan niya yung basong may malamig na juice at inabot sa akin. Oh, uminom ka na nga muna. Pawis na pawis ka oh. Pagkuha ko nun, dumikit ang kamay niya sa kamay ko. Mainit ang palad niya at parang dumaloy sa braso ko hanggang dibdib ang init na yon. Napatitig ako sandali, pero agad din naman akong umiwas. Ano ho pala yung sasabihin niyo, ma'am? Eto. Yung mga pinamili ko paakyat sa taas ha. Huwag mong kakalimutan. Maliligo na kasi ako eh. Ikaw nang bahala dyan,
Anya sabay alis. Simula noon, Miss Love, napansin kong mas madalas niya. Boyet, seryoso? May syota ka na ba? Tanong niya minsan habang inaayos ko ang mga pinamili niya sa SM. Wala po, Ma'am Alona. Sagot ko. Iwas pa rin ang tingin. Talaga? Bakit naman? Ang gwapo mo kaya? Kung ako lang, naku, pasadong-pasado ka sa akin. Natigilan ako sa sinabi niya. Hindi ko alam kung biro lang ba. Busy ho kasi sa trabaho, ma'am. Tsaka wala namang papatol pa sa tulad ko. Walang pera, walang ipon. Hindi rin naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Palusot ko na lang. Ngumiti siya at lumapit. Kaya walang pera, walang ipon, puro trabaho ng trabaho. Alam mo, minsan, kailangan mo ring mag-enjoy, no? Habang buhay ka nilang ganito, hindi nag-e-enjoy. Napalunok ako. Amoy ko yung pabango niyang halatang imported. Para kung tinutukso ng tadhana. Naku, mami, lagot talaga kayo kay Mayor pag nakita kayong ganyan sa akin. Hindi naman niya malalaman eh. Siya ka hello. As if naman eh. Kaya lang naman ako minahal noon dahil sa katawan ko't mukha. Diretso niyang sabi. Tsaka aaminin ko sa'yo, Boyet. Napakahina nun pagdating sa kama, no? Kaya hindi rin ako magtataka kung nagkaroon din ng kabit ang misis niya. Nagulat ako sa mga sinasabi ni Ma'am Alona. Kakaiba talaga siya. Ang babaeng to, sobrang palaban. Pero sa totoo lang, napakaganda niya. At talaga namang pagkakausapin ka niya, tititig ka lang sa mukha niya. Lumipas pa ang mga araw. Isang gabi, galing ako sa garahe at nag-inspect ng kotse. Pagpasok ko, nadatnan ko si Ma'am Alona. Nakayuko sa mesa at parang may inaabot na bagay sa ilalim. Boyet, halika nga. Pakikuha nga itong nahulog, sabi niya. Lumapit ako at yumuko yun para kunin. Pag-angat ko, halos magdikit ang mukha naming dalawa. Napatitig ako sa mga mata niya. Mapupungay. Kung hindi lang talaga siya pagmamay-ari ni Mayor, baka sakaling pwede pa. Pero alam ko sa sarili ko, hindi pwede. Salamat. Bulong niya. Halos pabulong lang. Ramdam ko yung hininga niya sa pisngi ko. Mabilis kong binigay yon at saka umatras na ako habang nanginginig pa ang kamay ko. Wala yun, ma'am. Sagot ko. Nasa maliit akong kwarto, nakahiga. Pero paulit-ulit pumapasok sa isip ko yung mukha ni Ma'am Alona. Ang lambot ng palad niya, yung hininga niyang dumampi sa balat ko. Sabi ko sa sarili ko, Boyet, huwag kang tanga. Kabit yan ni Mayor. Kapag nalaman niya, yari ka. Baka pati pamilya mo sa probinsya maapektuhan. Pero bakit ganun, Miss Love? Sa tuwing makikita ko siya, para kong hinihila ng hindi ko maipaliwanag. Kinabukasan, bandang hapon na noon, may meeting raw hanggang gabi. Wala akong kainuman. Alam mo na boring na ako dito eh. Alam mo naman ang kalagayan ko. Kampanting sabi niya na tila ba matagal na kaming magkaibigang dalawa. Nanlalaki yung mata ko. Ako po? Mahirap na ho. Sabi ko. Wala namang masama, di ba? Tsaka konti lang, para lang may kausap ako. Alangan naman si Manang Gloria yung yayain ko, napakatanda na nun eh. Hindi ako agad nakasagot. Ramdam kong isa na itong paanyaya sa kung anumang pwedeng mangyari. At alam ko kapag sumama ako, baka tuluyan nang hindi ako makawala. Dahil alam ko sa sarili ko, kahit ayoko mang aminin, nahuhumaling ako sa kanya. Dahil kahit sinong lalaki tatablan sa angking alindog ni Alona. Wala namang naganap nung nag-inuman kami, Miss Love.
Kwentuhan lang talaga na para ba kaming magkaibigan. Pero hindi nawawala yung paminsan-minsan na hawak niya. Simpleng babae lang siya, hindi maarte. Halatang hindi lumaki sa yaman. Nakasando ulit siya noon at short. Simpleng kasuotan, pero grabe. Ang ganda, ang sexy, ang puti-puti. Ilang araw pa ang lumipas. Normal naman ang lahat. Pero nung bandang tanghali na tinawag ako ni Mayor bago siya umalis papuntang munisipyo. Nakaupo siya noon sa may sofa. Hawak-hawak yung cellphone niya. Abalang-abala pa rin sa mga tawag. "Boyet," sabi niya. "Samahan mo si Ma'am Alona mo mamaya. Bitbitin mo at bilhin niyo lahat ng gusto niya. Samahan mo kung saan niya gustong pumunta." Opo, Mayor," sagot ko. Habang lumalakad palabas si Mayor, ramdam kong umiikot ang sikmura ko. Makakasama ko na naman si Alona. Hindi ko na talaga alam kung ano pang kapilihan ang maaaring mangyari. Pagkatapos pa ng ilang oras, bumaba na si Ma'am Alona mula sa kwarto nito. Nakadress na kulay pula siya. Hapit na hapit sa katawan. Napatigil ako at muntikan na akong mapatulala. "Ready ka na ba, Boyet?" Tanong niya habang nakangiti. Bit-bit ang bag na halatang branded. Opo," sagot ko na uutal-utal. Sabay bukas ng pintuan ng kotse. Habang nagmamaneho, ramdam kong panay ang sulyap niya sa akin. Ako naman, pilit na nagko-concentrate sa daan. Pero parang sinusubok niya ako. "Boyet," basag niya ng katahimikan. "Anong pakiramdam na ikaw yung personal na driver ng kabit ni Mayor, ha?" Parang pagbibiro niyang sabi. Nabigla ako. Hindi ko alam kung paano sasagot sa kanya. Wala naman ho. Trabaho lang." Palusot ko. Ngumisi siya, sabay lapit ng bahagya. Trabaho lang ba talaga? Paano kung sabihin kong gusto ko ng higit pa sa trabaho? Napalunok ako. Napakapit sa manibela. "Ma'am Alona naman, wag naman hong ganyan. Ako na hong nahihirapan sa'yo eh. Tsaka mamaya baka may makakarinig pa sa inyo." Sino namang makakarinig? Tayo lang naman ang nandito. Anya. Pagdating namin sa mall, siya ang naunang bumaba. Naging tagabitbit niya ako ng mga pinamili. Sunod-sunod ang mga pinuntahan niya. Damit, pabango, sapatos. Sa bawat tindahan, napapansin ko na lalo siyang nagiging malapit sa akin. Hindi rin maiwasan na maraming lalaki ang tumingin sa kanya. "Bagay ba sa akin to?" Tanong niya habang sinusukat ang isang damit. "Oo naman," sagot ko na hindi man lang nag-iisip. Hindi ka naman tumitingin eh." "Nakatingin naman ako," sagot ko. Tingnan mo." Lapit pa niya sa akin. "Oo ma'am, ang ganda. Lahat naman yata bagay sa'yo eh." Sabi ko na hindi makatingin ng diretsyo. "Tumingin ka naman sa katawan ko." Anya na may ngiting mapanukso. Nang tingnan ko siya, nagtama ang mga mata naming dalawa. "Ano, okay ba? Bagay ba?" Sabi niya. "Oo, bagay na bagay," sabi ko. Siguro, hindi mo na mapigilan yung sarili mo, no?" Namula ko. Hindi ko alam kung paano itatago ang kaba. Pero si Alona, parang lalong ginaganahan kapag niloloko ako. Napaggagala niya. Dala-dala ko na ang mga pinamili niya. Pagpasok namin sa kotse, bigla niyang hinawi yung buhok niya at ngumiti. "Boyet, pagod ka na ba?" Bulong niya. "Medyo ho," sagot ko. "Gusto mo ba ng reward?" "Ho? Ano namang reward? Tsaka anong ibig niyong sabihin?" Lumapit siya. Halos dumikit ang balikat niya sa braso ko. "Simple lang. Baka naman gusto mong tikman
kung anong meron sa babae ni Mayor. Parang tinamaan ng kuryente ang buong katawan ko. Ma'am Alona, huwag kang ganyan. Baka mamaya malaman ni Mayor eh. Huwag ka nang matakot. Hindi naman niya malalaman eh. At isa pa, ikaw lang ang pinagkakatiwalaan niya. Hindi ba't siya pa mismo ang nag-utos na ibigay mo lahat ng gusto ko? Gawin mo lahat ng gusto ko. Hindi ako nakasagot agad. Totoo nga naman. At ngayong naririnig ko mula sa bibig niya ang mga sinabing yun, parang may ibang kahulugan tuloy ang utos ni Mayor. Habang umaandar ang kotse, nilapit niyang kamay niya. Dun sa may hita ko. Nanlaki yung mga mata ko. Ma'am Alona, bulong ko. Relax. Just relax, Boyet. Sabi niya, tingnan mo. Hindi ka ba natutokso kahit kaunti? Hindi na ako makatingin sa kanya. Ramdam ko na yung init ng kamay niya. At ang bawat salita niya ay parang apoy na sumusunog sa utak ko. Alam mo ba kung bakit ako palaging nakatingin sa'yo? Dagdag pa niya. Kasi hindi ka tulad ni Mayor. Yun matanda na. Ikaw bata pa. Yun, puro trabaho. Ikaw, andito. Palaging kasama ko. Humigpit ang hawak ko sa manibela. Hindi tama to, Alona. Pero gusto mo rin, di ba? Bulong niya. Pagdating namin sa tapat ng bahay, hindi muna ako bumaba. Tahimik kaming dalawa, pero ramdam ang tensyon. Maya-maya siya ang unang nagsalita. Boyet, huwag ka nang magpanggap. Alam ko hindi lang ako ang natutokso dito. Hindi ako nakasagot. Tiningnan ko siya. At doon ko nakita ang mata niyang punong-puno ng hamon. Simula ngayon, dagdag pa niya, gusto kong samahan mo ko. Hindi lang bilang driver boy. Naiintindihan mo ba ako? Napalunok ako at tumango ng marahan. At sa unang pagkakataon, hindi ko na kayang itago. Bumigay ako sa titig niya. Kinabukasan ding yun, tinawag niya ako. Boyet, malambing ang boses niya. Halika muna saglit. Paglapit ko, napansin kong nakadress lamang siya. Manipis at halatang nananadya. Nanlaki agad yung mata ko at umiwas ng tingin. Bakit Ma'am Alona? Tanong ko, pilit na pinapakalma ang sarili. Samahan mo lang ako. Wala naman si Manang eh. May pinuntahan. Mamayang gabi pa ang uwi niya. Naiinip na ako dito, sabi niya. Alam kong dapat akong umiwas, pero para akong hinihila. Umupo siya sa may sofa. Ako naman ay nakatayo lang. Bakit ba parang lagi kang takot kapag kasama mo ko? Tanong niya habang nakatitig ng diretsyo. Hindi naman ho, nire-respeto ko lang kayo. Sagot ko. Respeto. O baka naman pinipigilan mo lang ang sarili mo. Hindi na ako nakasagot. Ngumiti siya, tsaka dahan-dahang tinanggal ang clip sa buhok niya. Bumagsak ang mahabang buhok niya sa balikat niya. Aminin mo na, Boyet. Ako rin naman ang laman ng isip mo gabi-gabi, hindi ba? Ramdam kong namula ang mukha ko. Alona, tama na. Huwag mo, lumapit siya. Hindi na niya pinatapos ang sasabihin ko. Shh. Wala namang ibang makakaalam eh. Bago ko pa namalayan, nilapit na niya ang labi niya sa akin. Amoy ko ang halimuyak ng pabango niya. Mainit ang hininga niya. Isang iglap lang, naglapat ang labi namin at para akong nakuryente. Ma'am Alona, bulong ko, pero huli na. Hinalikan niya ako ulit ng mas mariin. At sa puntong yun, Miss Love, bumigay na ho ako. Niyakap ko siya ng mahigpit. At naramdaman ko ang init ng katawan niyang kanina pa ako tinutokso.
Alam kong nagtitiis ka lang, Boyet. Bulong niya habang nakapulupot sa akin. Huwag mo nang pigilan. Ako ang gusto mo, hindi ba? Alona, baka mahuli tayo. Hindi darating si Mayor. At ikaw ang pinipili ko ngayon. Ikaw, Boyet. Nawala ang lahat ng takot. Ang naiwan lang ang matinding pagnanasa. Hinila ko siya papahiga sa may sofa. Natawa pa siya ng mahina. Ayan, Boyet. Ganyan ang gusto ko. Yung marunong kang lumaban. Nagtagbo na ang mga labi namin ulit. Habang magkahawak kami, para bang tumigil ang mundo ko. Wala na akong pakialam kung ano ang tama o mali. Ang alam ko lang, siya ang nasa bisig ko. At ako ang pinili niyang makasama ng mga sandaling yon. Boyet, bulong niya. Habol ang hininga. Ngayon, akin ka lang. Niyakap ko siya ng mas mahigpit. Oo, Alona. Akin ka rin ngayon. Pero sa gitna ng lahat, maya-maya, bigla akong narinig ang tunog ng kotse sa labas. Kumabog ang dibdib ko. Shh! Bulong ko. Sandali. Mabilis kaming bumitaw sa isa't isa. Nanlaki ang mata ni Alona. Si Mayor ba yun? Dali-dali siyang tumayo. Inaayos ang buhok at dress. Ako naman ay nagkunwaring may inaayos sa kusina. Bumukas yung gate, pero hindi pala kotse ni Mayor, kundi yung isang staff na naghatid ng kung ano kay Alona. Napabuntong hininga kami pareho. Ngumiti si Alona. Pero baka sangkilikat ka ba? Kita mo, Boyet? Ang sarap ng thrill, di ba? Yung pakiramdam na pwede tayong mahuli, pero hindi naman. Alona, muntik na yun. Pero mas lalo kang napapalapit sa akin. Lumapit siya. Dinikit ang labi sa tenga ko. Hindi ito yung huli, Boyet. Alam ko, hahanap-hanapin mo ko. Kinagabihan, hindi ko na makuha yung tamang tulog. Paulit-ulit kong naaalala si Alona. Ang init ng katawan niya, pati yung kaba nung muntik na kaming mahuli. Sabi ko sa sarili ko, Boyet, bumalik ka na sa katinuan. Delikado yung ginagawa mo. Pero kasabay ng takot ay may kakaibang saya. Yung pakiramdam na ako ang pinili niyang yakapin, kahit alam kong pag-aari siya ni Mayor. Sa isip ko, may dalawang boses. Isa na nagsasabing tumigil na ako bago pa mahuli ang lahat. Isa namang bumubulong at sinasabing, ituloy mo na, Boyet. Kasi minsan lang dumarating ang ganitong pagkakataon. At alam kong bukas, kapag tinawag ulit ako ni Alona, hindi ko na siya kayang tanggihan. Kinabukasan, pagpasok ko sa kusina, nadatnan ko siyang nakaupo roon. Nakashort at nakataas ang isang paa sa upuan. Ngumiti siya nung makita niya ako. Good morning, Boyet. Bati niya. Napakalambing. Good morning din ho, Ma'am Alona. Sagot ko. Nanginginig pa ang boses. Lumapit siya sa akin. Inilapit ang labi sa pisngi ko at mabilis akong hinalikan. Para maging good mood ka. Biro pa niya. Mabilis akong tumingin sa paligid. Baka may ibang staff na makakita. Pero wala. Kami lang doon. Doon ko napagtanto, imbis na sa harap. Pero tinawag niya ako. Boyet, dito ka muna. Anya. Lumapit naman ako sa likod. Doon mabilis niyang hinawakan ng kamay ko. Namiss mo ba ako? Tanong niya, nakatitig ng diretso. Ma'am Alona, baka may makakita. Wala no. Tinted kaya tong kotse, kaya walang makakakita. At bago pa ako makatanggi, hinalikan na niya ako ng mariin. Napasandal ako. Ramdam ang hininga niya at ang lambot ng labi niya. Mas mapangas siya ngayon.
Boyet, bulong niya. Ngayong akin ka lang. Wala ka nang ibang iisipin kundi ako ha. Hindi ko na siya tinanggihan. Doon mismo sa kotse, sa parking lot, tuluyan kaming bumigay sa tukso. At doon, unang may nangyari sa aming dalawa. Hindi ko na ididetali kung paano. Basta alam ko sa sarili ko, hindi ko makakalimutan ang araw na yon. Pagbalik namin sa bahay, parang walang nangyari. Si Alona, nakangiti habang wag mo na munang isipin yung iba. Pero paano ko hindi iisipin kung bawat galaw namin ay parang bomba na pwedeng sumabog sa oras na mahuli kami ni Mayor. Lumipas pa ang mga araw at naging parang natural na sa amin ang mga palihim na tagpo. Kapag nasa kusina siya, ako ang palaging tumutulong. Kapag nasa kwarto siya, ako ang iniutusan o inuutusang mag-abot ng kung ano-ano. At sa bawat pagkakataong yon, may mga palihim na halik, may mga palihim na hawak ng kamay, at may mga titig na may ibig sabihin. Minsan nga habang nagdidilig ako sa hardin, lumapit siya at bigla kong hinalikan sa gilid ng bahay, sa lugar na alam niyang walang makakakita. Boyet, bulong niya. Hindi na kita kayang bitawan. Para kang droga nakaka-addict. Napangiti ako sa kanya pero may kaba. Alona, napakadelikado ng ginagawa natin. Paano kung malaman niya? Ngumisi siya ng mapanukso. Di sabihin natin, ikaw ang kailangan ko. Hindi siya. Baliw ka talaga. Sige nga, alam mo namang ikakapahamak mo yan. Anong magagawa ko? Ikaw ang gusto ko, Boyet. Kasalanan ko bang magkagusto sa'yo? Ayun na nga hindi. Pero alam mong lagot ka. Lagot ako. Tayong dalawa. Paano kung saktan ka niya? Kaya nga mag-iingat ako Tayo. Please, huwag ka na munang mag-alala dyan. Isang gabi, habang nakahiga kami sa may sofa, magkahawak ang kamay namin. Bigla naming narinig ang pagbukas ng gate. Si Mayor, bulong ko. Halos mawala ang hininga ko sa kaba. Mabilis kaming nag-ayos ng sarili. Tumayo siya, kinuha ang isang libro at nagkunwaring nagbabasa. Ako naman, dumiretso sa labas. Pagpasok ni Mayor, dumiretso siya kay Alona at humalik sa pisngi nito. Kumustahan? Sorry late na naman. Ngumiti si Alona, parang walang nangyari. Ayos lang. Sanay naman na ako Pangalawa lang naman ako, hindi ba? Birthday ng asawa mo ngayon, tama? Ikaw naman huwag ka na magselos. Ako naman, pinipigilan ko ang panginginig ng kamay ko. Naririnig ko silang dalawa. Nang umakyat na si Mayor para magpahinga, lumapit si Alona sa akin. Hinawakan niya yung kamay ko at bumulong. Kita mo, kaya natin to. Hindi niya kailanman malalaman. Pero habang nakatingin ako sa kanya, ramdam ko yung takot. Ramdam ko yung iba, kakaiba ang nararamdaman ko. Alona, bulong ko, ang hirap. Mahal kita, pero natatakot ako baka anong mangyari sa atin. Ngumiti siya, pero sa mga mata niya may seryosong kislap. Mahal din kita, Boyet. Ikaw yung gusto ko. At doon ko naramdaman ang malaking panganib. Hindi lang dahil pwede kaming mahuli, kundi dahil baka dumating yung araw na hindi na kami kayang paghiwalayin ng kahit na sino. Sa paglipas ng mga linggo at buwan, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Chat, tawag at video call gabi-gabi. Tuwing wala ang matanda, automatic na lumalapit siya sa akin.
At may mga halik, yakap sa likod ko na lihim na nangyayari. Isang gabi, nagsabi si Mayor kay Alona na may meeting daw siya hanggang gabi. Baka madaling araw na raw siyang makauwi. Magkasama kaming dalawa ni Alona sa sala, nanunood ng pelikula. Boyet, dito ka na muna sa tabi ko. Ayoko mag-isa. Delikado, alam mo namang baka magising si Manang Gloria. Isumbong pa tayo. Alam mo namang may pagkasipsip yung matandang yun, diba? Sagot ko pero hindi pa ako lumalayo. Sa gitna ng katahimikan, hinalikan niya ako. Please? Sa sobrang sabik din, hindi ko na rin napansin ang oras. Maya-maya'y napatayo na lang kami bigla nang marinig ang ugong ng sasakyan. Mabilis kaming naghiwalay na dalawa. Tumakbo siya agad sa kwarto nila. Ako naman, pinatay ko yung TV at nagkunwaring nagliligpit ng mga bote sa kusina. Yung mga basyo na pinapatapon sa akin ni Manang Gloria kanina. Pagpasok ni Mayor, dumiretso to sa kusina. Oh, Boyet, gising ka pa? Oo, inaayos ko lang ho tong inutos sa akin ni Manang Gloria. Sabi ko. Nakangiti siya. O siya, sige. Magpahinga ka na, gabing-gabi na rin. Tumango lang ako, pero pawis na pawis ang likod ko. Muntik na. Munti ka na talaga. Kinabukasan, kinausap ako ni Alona habang nasa kwarto siya. Nakaupo sa gilid ng kama nila. Boyet, kung hindi mo na kaya, sabihin mo na. Pero wag mo akong iiwan. Kailangan kita. Napalunok ako. Mahal kita, Alona. Pero napakahirap ng sitwasyon nating dalawa. Nanahimik siya sandali bago ngumiti ng malungkot. Mahal din kita, Boyet. At alam kong mahirap. Lumipas pa ang mga araw na natiling lihim ang lahat. Tuwing magkasama kami, mas daring, mas malapit. Pero sa tuwing babalik si Mayor, balik kami sa pagiging normal. Ako ang boy, siya ang kabit. Isang gabi, habang magkatabi kami sa kusina, hinawakan niya yung kamay ko at bumulong. Boyet, huwag kang bibitaw ha. Kahit anong mangyari, gusto kong nandyan ka. Tiningnan ko siya. Ramdam ko yung halo ng saya at sakit. Alona, kahit delikado, hindi kita iiwan. At doon muling nagtagpo ang labi naming dalawa. Tahimik pero punong-puno ng emosyon. Sa isip ko, hindi ko na alam kung saan hahantong to. At ngayon, Miss Love, habang sinusulat ko ang lahat ng to, isang tanong ang paulit-ulit. Kung kayo hubang nasa kalagayan ko, ipagpapatuloy niyo ba yung ganitong bawal na relasyon kahit delikado? O tatalikod na lang para iligtas ang sarili mo at ang pamilya mo? Naway mabigyan niyo ako ng payo, Miss Love. Dahil nahihirapan akong magdesisyon kung ano ang dapat kong gawin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Nagmamahal, Boyet. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong story. Ako po ang inyong lingkod, Miss Love. Magandang araw. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Alvin. Hayaan niyong i-share ko sa inyo ngayong araw ang minsang naging karanasan ko. Isang pagkakataon sa aking buhay na minsan ay hindi ko lubos akalain na darating. Isang may edad na babae ang minsang naging parte ng aking alaala na hindi ko kailanman makakalimutan. Year 2015. 5 kaming magkakabarkada noon na bumiyahe.
Siguro mga edad 18 hanggang 19 pa lang kami noon. Niyaya kami ng aming kaibigan na magpasyal sa isang maliit ngunit pribado na isla sa Kabisayaan dahil na rin sa imbitasyon ng kanyang tiyo na namamahala sa island resort. Sa totoo lang, wala kaming pamasahe papunta dun. Sadyang sinagot lang talaga nila ang lahat. Hindi rin kasi kami yung may sariling pera dahil nag-aaral pa lang kami noong mga time na yun. 2 oras bago narating ng pump boat na sinakyan ang isang isla na hanggang sa ngayon ay hindi pa napapabalita sa turismo kahit mas maganda pa kaysa sa Boracay. Halatang walang publisidad ang naturang isla. Pero may mga nipahat na nakatayo na elegante ang pagkakagawa. Enjoy kami sa katahimikan ng lugar dahil tanging huni ng iba't ibang mga ibon at kulisap ang maririnig na sinasabayan pa ng mahihinang alon. Habang kumakain ng tanghalian, ay kinausap kami ng tiyo ng barkada namin na si Manong Ambo. Naikwento niya na merong darating na isang VIP na mag-i-stay sa isla ng 3 araw. At kami ang pinakiusapan na umalalay sa kanya sa iba't ibang gawain gaya ng room boy, waiter, security at kung saan pa kami kailanganin. Hindi ako sinagot ni Manong Ambo nung tanungin ko kung sino. Ngumiti lang siya. Excited kaming lahat na makita ang sinasabing VIP. Inayos namin ang magiging lipahat nila na pagtutulugan. Malamlam ang sikat ng araw, kaya kahit 3:00 ng hapon ay inuna agad namin na maligo sa malamig na tubig ng dagat. Bago mag 5:00 ng hapon, ay may narinig na kami na ugong sa himpapawid at ilan sandali pa ay may natanaw na kaming isang helicopter. Sinabihan kami ni Manong Ambo na umahon na dahil darating na ang bisita, kaya nagsiahunan na kami mula sa dagat. Pinayuhan kami na huwag munang magpapakita at siya na lamang ang sasalubong sa helicopter. Noong time na yon, malapit lang sa aming pwesto sa dalampasigan lumapag ang helicopter at naunang bumaba ang 2 alalay na ibinaba ang ilang bag na naglalaman ng personal na gamit ng bisita. Habang inilalapag ang mga bag at gamit, ay bumaba na rin ang bisita. Sa isla pala siya magsi-celebrate ng kanyang 53 birthday. At nais niya ay katahimikan, kaya solong pumunta sa lugar. Pagkababa ng bisita mula sa helicopter, ay nagbilin to sa piloto bago muling pumailan lang sa himpapawid. Paglipad ng helicopter, ay tinawag na kami ni Manong Ambo at ipinakilala sa bisita at isa-isa kaming nakipag-shake hands at nagpasalamat agad nang malaman na kami ang aalalay sa kanya sa lugar na yun. Namangha kami ng personal nang makilala ang bisita. Kilalang personalidad ang panauhin na madalas ding napapanood at nababasa sa dyaryo. Kakaiba ang kanyang ayos dahil naka-casual attire. Malayo sa kinasanayan namin na laging formal. Ang buhok naman ay normal na nakalugay. Mas maganda pala siya sa personal at talagang maganda kahit na nasa early 50s na siya noon. Medyo chubby pero well-proportion ang korte ng katawan kaya masasabing sexy. Nagkanya-kanyang buhat kami ng mga bag at iba pang dala ng magandang bisita hanggang sa makarating sa kanyang tutuluyang cottage. Halatang mabait siya dahil hindi naman siya makitaan ng pagkasuplada at enjoy lang siya sa pakikipagkwentuhan sa amin habang naglalakad. Nagpasalamat muli siya bago namin nilisan ang tinutuluyang cottage ni Ma'am. Habang pabalik na kaming magkakabarkada sa aming kubo, ay iisa ang pinag-uusapan nila. Kung ano ang pasalubong sa amin ni Madam at kung ano pa kaya ang ibibigay pagkatapos ng aming service o pag-alalay sa kanya dito sa lugar.
Nang banggitin ko na ang ganda pala ni ma'am, ay tinuya nila ako. Kesyo matanda na at gurang na raw, kahit anong ganda at sexy. Lihim akong natawa dahil sa kanilang pananaw. Well, sa tingin ko, magkakaiba talaga ang pananaw nating mga lalaki pagdating sa babae. Nung makilala ko o makita ko si ma'am, ay tila nag-iba ang pananaw ko. Akala ko gusto ko sa mga babae, yung kasing edad ko lang. Pero mali pala ako. Napangiti na lang ako. Ibang klaseng ngiti na ako lang ang nakakaalam ng dahilan. Mag-aalas 7 na ng gabi nang biglang utusan ako ni Manong Ambo na sunduin si Madam upang magsalo-salo na kami sa hapunan na halatang pinaghandaan para sa bisita. Ang mga kaibigan ko ay nag-ayos ng mesa at mga upuan sa tabing dagat dahil gustong maghapunan doon ng bisita. Ang iba naman ay nagsindi ng mga gasera dahil wala namang kuryente sa lugar. Siyempre ako ay excited dahil ako ang naatasang sumundo kay ma'am. Nakangiti akong naglakad patungo sa cottage niya at lampara ang ilaw ko sa daan dahil wala talagang kuryente ang isla. Medyo malayo din ang aking nilakad bago nakarating at agad na kumatok sa pintuan kasabay ng magalang na pagtawag. Ma'am, magandang gabi ho. Susunduin ko na daw po kayo. Handa na po kasi ang hapunan. Nang mabosesyon niya ako ay agad siyang sumagot. Okay, sige. Pero halika muna dito, iho. Habang hinihintay ako. Anyaya niya. Pinihit ko ang doorknob na hindi nakalak at tumuloy ako sa loob. Kandila lang ang ilaw. Pero kahit mahina ang liwanag ay aninag ko pa rin ang kaputian. At malapor sila ng cuties ni ma'am. Nakatalikod siya sa akin ng mga oras na yun at nakatapis lang ng tuwalya. Pasensya ka na at hindi pa kasi ako tapos ginagawa ko. Ang sabi na lang niya habang pinagmamasdan ko siya. Wala na akong masabi dahil napako ang atensyon ko sa kanyang likuran. Pansin ko na parang wala lang kay ma'am na nasa likuran niya lang ako at patuloy lang siya sa pagsasalita. Habang namimili ng isusuot kung bathing suit o bikini dahil type niya raw na mag-night swimming sa dagat pagkatapos naming maghapunan. Ako na ang nag-suggest na bathing suit ang isuot dahil may konting kalamigan ng gabi kahit summer. Sa pagyuko niya upang kunin sa bag ang isusuot ay medyo nakalas ang tuwalya niya kaya agad akong umiwas ng tingin dahil baka kung ano pa ang isipin niya. Agad isinuot ng ginang ang bathing suit at kahit hindi pa ayos, ay humarap na siya sa akin para ipakuha ang mga dadalhin naming alak. Bago sa aking paningin ang tatak ng mga imported na alak at ang tanging natatandaan ko ay Royal Salute. Lihim akong napangiti dahil sa isip ko ay talagang sulit ang pagbisita ng katulad ni Madam dito sa lugar. Sinabihan din niya ako na huwag iinom ng marami dahil ako lang ang aasahan niya na aalalay sa kanya mamaya pabalik. Masarap at magaan daw inumin ang alak na dala niya. Ngunit delikado pag tumama dahil siguradong tatagalang tulog. Patuloy siya sa pag-aayos ng bathing suit niya habang nagsasalita. Hindi ako nagpapahalatang tinamaan na ako sa kanya dahil sobrang hot niya talaga. Iba talaga pag may pera. Kahit may edad na ay kaya pa ring humanay sa mga dalagang naggagandahan. Makinis at malapor sila na pa rin ang putis, ni walang galos o gasgas. Hindi ko akalain na parang pangarap lang lahat ng yun dahil hindi ko inasahan na magkakamit talaga kami sa personal. Bago kami umalis sa cottage, ay nagsuot siya ng bathrobe na pangdoble. Ako na ang nagdala ng kanyang mga personal na gamit at ilang bote ng alak at red wine. Siya na ang naghawak ng lampara habang nilalakad namin ang madilim na daan. Nakakapit naman ang isa niyang kamay sa aking braso, kaya lubos ang pagkailang ko nung time na yon. Mabilis ang tibok ng puso ko at halatang kinakabahan ako. Madilim talaga ang daan na aming tinatahak
na minsan ay hindi na kayang ilawan ng lampara, kaya maraming pagkakataon na nawawala sa balance si Ma'am at napapadikit siya sa akin na kinakatuwa ko naman. Pagkatapos ng matagal-tagal na lakaran ay narating din namin ang bangket na inihanda ni Mang Ambo. Bagamat pawisan si Madam ay mabango pa rin to. Natuwa si Madam sa dinatna na aming pagsasaluhan sa tabing dagat. Pawang seafoods na iba't ibang luto na talaga namang katakam-takam dahil halos dinaig pa ang Barrio Fiesta sa sarap ng pagkakaluto. Enjoy ang lahat sa aming hapunan, lalo na si Ma'am. Pagkatapos naming magkapunan ay kinuha na ni Madam ang mga dala naming alak. Tuwang-tuwa si Mang Ambo at ang aking mga kaibigan nang makita ang aming iinumin dahil nasanay na kami noon sa mga lokal lang na brand. First time naming uminom ng imported na alak. Ganun na nga ang nangyari. Tagay Marino ang style nila sa pag-inom. Iisang baso na umiikot at dahil sa smooth lang sa lalamunan namin ng alak na yon, ay napabilis ang ikot ng tagayan. Gaya ng payo ni Ma'am, ay hindi ako sumabay sa kanila. Bagkus ay meron akong sariling baso. Gayon din si Madam na red wine naman ang iniinom. Pinabayaan lang ni Madam na uminom ng uminom si Manong Ambo at inatupag na lang niya ang pag-awit ng mga local folk songs natin. Masaya ang inuman dahil nakikisali ang bisita sa aming mga kantsawan at biruan, lalo na ang green jokes na aming kinatuwa dahil meron din palang kagaspangan ang kagalang-galang na matrona. Siya pa ang nag-uudyok ng mabilis na tagayan na kinatuwa naman ang lahat. Naging masayang pagtitipon ang inuman dahil ang nananahimik na isla ay biglang umingay. Sa aming inaasahan ay hindi natapos ang ikatlong bote ng alak dahil unti-unti nang natatahimik ang lahat. At isa-isa nang nagkatulugan. Merong humiga sa buhangin. Ang iba ay sa upuang kawayan humilata. At ang iba naman ay doon sa mesa na aming ginamit. Pero okay lang at wala namang napasuka sa kanila. Bukas, kahit madaas na ang araw ay sure akong tulog pa rin sila. Pero hindi naman sasakit ang ulo. Ang wika ni Madam. Mabuti raw at hindi ako nakipagsabayan sa kanila sa tagayan dahil kailangan niya ng alalay. Mag-aalas 10 na noon ng gabi nang sabihan ako ni Ma'am na nais niyang mag-swimming sa dagat. Niyaya niya ako papalayo sa lugar na kami lang ang tao. Sa harap ko ay kinalas niya ang bathrobe at inabot sa akin upang maisampay ng maayos. Kalmado ang dagat dahil walang alon at parang bata si Ma'am na lumusong sa maalat na tubig upang lumangoy at magtampisaw. Enjoy na enjoy talaga siya sa isla at nang nasa medyo malayo na siya ay sinigawan niya ako na sundan ko daw siya dahil gusto niyang makarating sa malayo at malalim na bahagi ng dagat. Mabilis naman na kinalas ko na rin ang aking suot. At tanging boxer na lang ang natira dahil wala akong baon na swimming trunk. Sinundan ko na agad si Ma'am. Nang makalapit na ako sa kanya, ay hinila niya ang aking braso upang magtungo pa kami sa mataas na lebel ng tubig na hanggang leeg niya. Mainit ang tubig sa kailaliman ng gabi, pero mas umalab pa ang aking damdamin nang mula sa likuran ko ay niyakap ako ni Ma'am nang hindi ko alam ang dahilan. Para akong lalagnatin sa pagkakayakap niya ng mahigpit sa likuran ko. Maya-maya, napahaplo si Madam sa abs ko, paibaba, na ikinagulat ko talaga. At sa puntong yun, nakuha ko agad ang hinihiling niya. Dala nang ako'y wala pang karanasan sa kama nung time na yon, kaya hindi ko masyadong na-sense na kursunada pala ako ng aming bisita. Sa edad na 18 anyos, ay marami pa akong hindi alam sa mundo. Hindi ko lubos maintindihan ang nais ni Ma'am nung una.
Hindi ko alam kung nagbibiro lang ba siya o seryoso. Ibang-iba si Madam. Espesyal ang tingin ko sa kanya simula una pa lang. At kahit may edad, ay the best pa rin talaga ang ganda niya para sa akin. Habang paggabi ng paggabi, ay nag-uumpisa na ang low tide at saksi kami sa unti-unting pagbaba ng tubig sa dagat at ang paglawak ng dalampasigan na kasing pino ng pulbos ng buhangin. Sa kabila nun, ay pinilit pa rin naming lumayo. Hindi namin namalayan ang biglang paglalim ng aming nilalakaran. Pareho kaming na off balance at saglit na nagkahiwalay. Inalalayan ko si Madam na makalayo sa lampas taong level ng tubig at nang makarecover siya ay agad na lumapit to sa akin. Harapang yumakap sa akin si Ma'am ng mahigpit at gayon din ang tinugon ko sa kanya. Salamat ha. Malambing na pasasalamat ang ginang. Ngunit isang malambing na halik ang ginawad niya mula sa aking leeg hanggang sa mapunta sa aking labi. Wala na akong nagawa, kundi tumugon na lang dahil ginusto ko rin naman. Sino ba naman ang tututol sa ganong sitwasyon? Siguro, tanga na lang ako kung palalampasin ko pa ang pagkakataon na iyon. Sana'y tayo lang ang makaalam nito, iho. Hindi mo dapat ipagsabi sa iba, lalo na sa mga katropa mo. Promise? Opo, ma'am. Ang sagot ko ni medyo kabado. Pero sa kabila nun ay hindi may paliwanag na galak ang bumalot sa aking pagkatao. At sa may kalayuan sa dalampasigan, nangyari ang hindi ko inaasahan ni kahit sa panaginip lang. Napatingala na lang si Ma'am sa liwanag ng buwan nang tuluyang lunurin kami hindi dahil sa alon, kundi sa nakaw na sandali. At kahit panandali ang aliw lamang ay tuwang-tuwa sa akin si Madam. Ngiti-ngiti ito nang bumalik kami ng cottage. Nang maihatid ko siya, muli niya akong hinila hanggang sa muling may mamagitan sa amin. Habang hingal at pagod ay umakap sa akin ng ginang. Bumulong siya. Salamat, iho. Pinasaya mo ang bakasyon ko. Sabay binigyan niya ako ng malambing na halik. Wala yun, ma'am. Ako nga po dapat ang magpasalamat. Dahil kahit ordinaryong lalaki lang po ko, sinuwerte pa rin ako. Naku, hindi naman. May tsura ka nga eh. Teka lang, eto kunin mo. Tumayo siya at kinuha ang kanina lang ay suot niyang andes. Inabot niya yun sa akin. Ito, iho. Remembrance mo sa akin. At napangiti siya na medyo natawa pa. Ako naman ay hindi makapaniwala. Dali-dali ko namang inabot yun at tinago ko sa bulsa ko. Madaling araw na akong nakabalik sa mga kaibigan ko na humihilig pa rin dahil sa kalasingan. Ngiting-ngiti ako bago natulog. At kahit puyat, ay sobrang worth it naman dahil alam kong minsan lang ang pagkakataong yun sa buhay ko. Bago matapos ang bakasyon namin sa isla, ay nakatanggap kaming magkakaibigan ng pera mula kay Ma'am. Tuwang-tuwa kaming lahat. Kung alam lang sana nila na mas higit ang natanggap kong regalo kaysa sa kanila. Sa ngayon, hindi ko pa rin talaga makalimutan yun. Kahit pa may asawa na ako ngayon, lihim pa rin nakatago ang alaalang yun sa isipan ko.